Okay, magandang araw sa ating lahat mga kabayan. San man kayo ng digdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong ratles po, pag-usapan natin yung continuation po to nung uh, napakainit po na balitaktakan. Alam nyo, nagulat po ako no? sa mga reaction po ng mga, <laughs> mga uh, viewers natin. <coughs> Karamihan po sa inyo, ay hindi po sangayon sa sinagawa ni uh, Mayor Mayor Meisco na pagtatanggal ng matarpulin. Kaya minabuti ko na pag-usapan pa rin natin 'yan, yung uh, persona nung grata. At ito nakalimutan ko kanina <clears throat> na talakayin yung pananakot nito ni Tunihonte virus dito sa ating general uh, para pa, paral ano? Paralde. At uh, ito pa rin uh, uh, lumawak na po yung pag-uusap dito. Mabuti ba to sa uh, sa atin, sa mamamayan Pilipino, yung pag-usapan itong uh, sinasabi nilang red tagging dito kay Lisa Soberano at saka kay Catriona Gray. Yan po ang pag-usapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan at may pinapanigan ang pinapanigan po natin ay ang mamamayang Pilipino at ang katotohanan. Kaya ano pang hinihintay mo? Pindot na! Okay, pag po natin. No? <coughs> okay, alam po ninyo, ito pong uh, issue ng uh, uh, pananakot ni Honteberos. Hindi ko po alam kung anong uri talaga to ng ano, no? ng uh, uh, senador, no? Yung yung bang senador ka Lahat na sabihin mo, lalo na yung, yung media natin ay eh, makadilawan. Lahat ng pwede mong sabihin sa media, kinakagat po ng media yan. Napakataas ng tungkulin mo, senador ka. Ang tanging nasabi mo, nagde-debate dito sa issue ng uh, uh, red tagging ba o hindi red tagging, ano, itong issue ng mga uh, front pagkakaroon ng front ng mga CCP, NPA, CPP, NPA, uh, na mga lantaran po na isina, sinasabi na na pinangangalanda ka na ng uh, mga general ng mga front na ito ay nasa kongreso bilang senador ang uh, nasabi mo wala kang ano no yung kumbaga yung uh, binigyan ka ng, ng karapatan ng mga mamamayang Pilipino para magkaroon, makakontribute dito sa debating ito na nagaganap, no? Actually, nagkakaroon po ng, uh, ng debate dito sa mamamayang Pilipino kung tama ba si Parlade o tama tong Gabriela, tama ang mga uh, kasamahan niya, no? Ang tangi mo makikontribute dito sa debate na ito ay isang pagbabanta kay uh, General uh, Parlade na sa susunod nitong magkita kayo sa Commission of Commission on Appointments ay hindi mo siya palulusutin. Di ba? Napaka an statesman na sasabihin niya ng isang senador sa isang future na sa isang future kung kung sakali pala na itong si Parlade ay mayroong ambisyon pa o i-appoint ng ating Pangulo, ngayon pa lang pinagbabantaan mo na siya na hindi siya hindi mo siya ipapasa sa Commission on Appointments. Sana dumating yung time na yun, no? Gusto kong dumating ng time na yun at tinitiya ko, wala ka na rin sa Senado. Sana uh, sa 2020 pa, bago ma-assign si Parlade kung matataas pa siya ng posisyon. Kasi sa posisyon niya ngayon, wala na siyang ibang pupuntahan kundi chief of staff ng Armed Forces of the Philippines. Gusto kong makita yung pinagyayabang mo, uh, Senator Sen. Uh, Reza Ang point lang po dito, mayroon pong malawak na debating na gaganap po ngayon sa, lip sa mga mamamayang Pilipino parang ang sinasabi nito ni General Parlade, tigilan na natin yung pagkukunwari, ilantad nyo na kung para saan yung mga organisasyon nyo, kung kayo ba ay uh, uh, talagang front ng CPP-NPA or kayo ay totoo, no? na yan lang yung pinaglalaban nyo eh sa ang palad mismo yung may mga katawan Mismo yung Gabriela yung nagsasabi na hindi sila member niyan. Hindi sila member ng uh, ng uh, CPP-NPA. Sila ay Gabriela nagsusulong ng mga kababaihan issues. Kaya sumagot ng Gabriela, Senatorong Tibiros. Kaya niya sumagot sa sarili niya ng uh, debating sa debating ito. Pero ikaw, ang kaya mong sabihin ay pagbabanta. Napakarami mo nang sinabi sa midya eh. Nawawala na na katuturan yung pagiging senador mo dahil dapat doon kayo nagtatrabaho sa senado. Kung naiisip mo na may mali sa ginawa ni uh, General Par Parlade, eh di mo. Isa lang mo siya sa senado. At nang makita mo yung, yung gusto mong makita, hindi yung lagi sinasalan nyo ang lahat ng tao sa midya. Porkit lahat ng sabihin nyo sa media, porkit ah, kagat na kagat kayo, nasanay po kayo na mas kakampi nyo yung media. Hindi naman kayo binoto ng tao kung alam lang ng mga tao. Kung sinabi nyo lang na kung ako ay biboto nyo senador, ang pagtatrabaho ko ay nasa media at wala rin sa senado. Ang point ko lang, gawin nyo lahat ng nakikita nyo sa senado. Kung tangin, tingin niyo mali, eh di imbitahan nyo sa Senado para makita ng taong bayan kung sino talaga nagsabi ng katotohanan. E eh ganun lang naman eh. Ididenay -de lang nila pero nung tinanong nga ayun nga kay, sa tanungan nila ni Karen Davila kanina. Dapat to matagal nyo nang inaakusahan yan. Dapat meron kayong prueba. Ano sagot? Walang kagatol-gatol. Meron kaming prueba na may ugnayan yung Gabrela at saka yung CPP-NPA. Uh, si Kaya niya sagutin yan at nag-iipon na raw sila. O yun, yun po yung tamang recourse. Ngayon, kung ikaw naman senadora ka, eh ayaw mo naman na pagbintangan sa tingin mo, makakatulong yung pagbabanta mo dito kay Parlade. Kasi, ang tingin ko rin, walang katuturan. Ang dapat sa Commission on Appointment, haharangin mo yung appointment niya kung sa tingin mo hindi siya karapat dapat sa katungkulan hindi yung trip trip lang hindi yung nagalit ka lang ngayon dahil sinuportahan mo si si Lisa Soberano o si Catriona Gray kaya tatandaan ko to pag nagkaharap tayo ano yung ibig mo sabihin ng pagbabanta na yun Madam Risa Hontevirus pinagbabantaan mo siya na hindi mo siya ipapasa pag siya ay sumalang sa commission on appointment. So hindi mo natitignan kung siya ba'y qualified para maging chief of staff o kung ano pa man ang mas mataas sa posisyon niya ngayon. Kung hindi, nagbanta ka na eh na magkikita pa tayo sa commission on appointments. Anong ibig sabihin no? no? Dapat hindi na natin. No? Pag tumakbo pa tong tao na to, Uh, para na tayong nagbibigti pag nanalo pa yung mga ganyan. No? Kasi, ang tingin ko, hindi siya kirapat-dapat na sinasabi ng isang miyembro ng Commission on Appointment o isang senador sa isang uh, government official. Kaya, nung sinagot sa kanya ni Parlade? Magtrabaho lang po tayo, Madam Senador, di ba? Hindi naman ako naghangat. Alam na eh. Hindi niyo ako ipapasa. Hindi na ako nagangad. Magtrabaho lang tayo. Ito trabaho niya eh. Member siya ng end lokal uh, uh, local uh, communist uh, kung ano man yun. <laughs> ano ba yung samba siya member? si <laughs> na uh, yung pagwawakas ng anti yung anti-insurgency yung uh, pamumuno yung pagkakaroon natin ng ano ng communist movement dito sa Pilipinas wawakasan wow, na di ba yan po isa sa mga napangako ng pangulong Duterte gusto niya sila magpistok ayaw naman ng uh, kabilang grupo tama yung pare-pareho tayong Pilipino kaya nga eh for 50 years wala pong nangyayari ha hindi sila na nasasatisfy sabi nga kahit may nakita nga ako sa comment ano na raw siya? Senior citizen na raw siya. Pero high school pa lang daw. High school pa lang siya. Ngayon senior citizen na siya. High school pa lang siya. Naririnig, meron ng CPPNP. Tama kasi 1969. Napakatagal na ng panahon. So panahon na para maghangad naman yung mga Pilipino ng kapayapaan, di ba? matapos na tong uh, ano na to. At uh, ituloy na po natin dito sa uh, persona ng grata tarpulin. Ipinagtanggol po ni Secretary Anyo ng DILG, no? Etong nga uh, pagkakabit na ng mga tarpulin, no? Kinontra niya tong si Yorme. Ha? Ah, uh, actually, <laughs> ngayon ko lang talaga na ano yung katwiran ni Yorme. Pero mamaya na yan. Sabi ni Secretary Anyo, ito pong pagkakabit, binasa ko kasi naman yung ano, yung uh, yung tarpaulin. Ito po talaga yung nakalagay, di ba? Ang teroristang si PPNP NDF ay persona nung grata sa Metro Manila. Ipagbigay alam ang anumang impormasyon sa 117 PNP hotline. Oh, uh, no. So pag may ganun sila, meron nang na tatawagan yung mamamayan para sa gantong ang ang ibig ko sabihin, napaka-active ah, napaka-active ng gobyernong ito para wakasan na yung 50 years over 50 years na insurgency problem natin. Wala akong nakikitang masama na magwakas na to, no? Magkaroon na ng kapayapaan. Actually, yung mga surrenders, marami tayo halos araw-araw may mga sumusurrender, eh, bini, meron, meron pang silang package eh. Meron pa silang tinatawag na i-briefing eh, sila. Tapos bibigyan sila ng package para naman magkaroon sila ng uh, pagpapanibagong buhay. Kung dati sila mga rebelde, hindi lang puto sa NPA, hindi lang puto sa mga kasama na rin yung mga yung mga uh, rebelde doon naman sa bandang Mindanao. So maganda pong proyekto to na hindi lang kay susuko at i eh, dahil gusto niyo ng kapayapaan tapos ibibigay niyo ang armas uh, may kasama pa puto na uh, kumbaga kabuhayan package no at uh, tiyakin pa ng gobyerno kaya nga pinopondohan sa ngayon po ngayon lang po talaga nagkaroon na popondohan yung mga sumusuko, uh, tapos uh, doon sa barangay na may mga dating dating uh, kuta o dating nasasakupan ng mga MPA ay uh, bibigyan ng pondo ng pamahalaan. Di po ba napakaganda nun na proyekto? Yan din po yung tinututulan. Kaya nga po uh, makikita mo kung bahala na yung mamamayan kung kayo na mag-conclude kung meron talaga eh. <laughs> Di ba? Kasi sino yung tumututol na ponduhan yung mga ganong programa ng pamahalaan? Yung mga dating mga o mga nayon o mga barangay na infested dati ng NPA ay uh, ah uh, binibigyan nila ng mga kabuhayan package yung mamamayan doon. Yun din, yung mga tao rin na nagsasabi na wala silang ugnayan, yung mga makabayan black. Sila yung tumututol sa pagbabudget. Bakit ayaw yung budgetan na yung mga kanayuna na yan, yung mga barangay na na dating uh, nasasakupan ng ng uh, kapanyarihan ng NPA. Bakit ayon yung pondohan ng gobyerno para sila ay ano no ma maramdaman nila, naman nila na sila ay pinahahalagahan ng pamahalaan. Hindi lang po 'yan, hindi lang po 'to battle ng uh, propaganda, no. 'Yun ang nangyayari po ngayon na debate, sinasamahan po ng gobyerno ng uh, ayuda dun sa mga pamayanan na dating hindi na dating hindi nararamdaman. Alam po ninyo, totoo naman 'yun eh. Kung yung dating mga administrasyon, hindi nakakaramdam ng pamahalaan to. At ang pamahalaan na nakikita nila, yun, yung mga taga-nayon, eh talagang hindi matatapos. Pero kung nararamdaman nila yung presensya ng pamahalaan, dun kahit sa kasulok-sulokan, maganda po yun, no? Para hindi lang uh, nagde na NPA ka, NPA, hindi lang ganun, no? Tumutulong din sa kabuhayan ng mga A uh, malalapit dun sa mga kampo ng mga NPA. Kaya total package ang ginagawa ng pamahalaan. Okay, sa usapin po ng persona ng ga, grata tarpaulin, sabi ni Anyo, eh bakit pipigilan, no? Ah, uh, bakit pipigilan ng mga mayor yung pagkakabit nito samantalang ito ay freedom of speech din. Freedom of speech nino, freedom of speech din po ng gobyerno o ng mga mamamayan na naniniwala dito na makakita naman sila ng pro o anti uh, anti NPA na ano naman na mga panawagan. Tandaan po natin tuwing nagrarally yung mga yung mga supposedly eh mga legal na organisasyon, nakikita po natin 'yan, 'di ba? Nung kalakasan po na nagrarally sila, eh ngayon wala na tayong ganong malalaking rally. Pero nakikita po natin, pag may nag po ng malaki, iiwanan po nila yung nadaanan nila. Halimbawa, yung papunta po ng Migyola, banda sa may Quiapo area o banda rito sa may likod ng Quiapo. Eh, laki po tayo dyan. Estudyante po tayo nung araw, no? Ah, nakikita po natin yan. After ng pagkatapos ng mga malalaking rally, punong-puno na po ng pintura yan na ibagsak ang uh, imperialistang, U.S. at kung sino man yung presidente, <laughs> ibagsak ang, ang ang imperialistang U.S. Aquino, U.S. Uh, Ramos, U.S. Estrada. O oh, yun yun eh. Hindi lang nila masabi ngayon na U.S. <laughs> Digong. Dapat meron silang panibago kasi inaaway ni, <laughs> ni President Digong yung U.S. eh. Magkakaroon. So ibig sabihin, Dati na sila nagpapropaganda -pro -pro dyan. Mabuhay ang CPPNP. Si npa eh panahon naman para makakita rin daw yung mamamayan mama, mama ma yan, ng uh, mga tarpaulin na sumusuporta na o kinukundi naman itong mga grupo na to. At marami pong natutuwa na may mga tarpaulin. Ngayon, kung yung mayor hindi sangayon, sabing nyo nga, <laughs> bala na yung mayor kung ayaw niya, di patanggal niya. Eh kung patanggal niya naman, uh, sabi nga ng mga viewers natin, ako kasi hindi ko, kanina yung nag-ano -ok hindi ko naman iniintindihan, hindi yan sa akin yung debate. Ngayon kung sa kanya, uh, particular dito, si, si Mayor Isko pa lang naman yung nagpapatanggal niyan, di ba? Siguro dapat mag-usap din to si Sekretary Anyo at saka yung mga mayor Total DILG siya, di ba? Ah, uh, mag-usap din sila ng mga mayor ng uh, Metro Manila, baka naman ayaw nila lang ng pinangungunahan sila, katulad na nasabi ko. O kung ayaw pa rin talaga at ipagpipilitan nila na ayaw namin 'yan, eh pagpipilitan din ni sekretaryo uh, Sekretary na gusto gusto namin 'yan para makita naman ng mga tao na merong uh, maraming tumututol sa grupo niyan. Ngayon lang nga nagkaroon ng ganyan. Di ba? Yung harap-harapan na ha, meron na rin mga nagsasalita sa media. Si, kaya nga biglang sumikat to si General pa, pala, pa, ano? Palarde. <laughs> Lito-lito na ako sa pal, parlade. <laughs> si General Parlade. Bigla pong sikat ngayon. Dahil ibig sabihin yan, sawa na po yung mga tao. Gusto na po ng taong tumahimik. No? Gusto na ng tao ng kapayapaan. Yung tunay na kapayapaan. Hindi po yung namamaya pa. Okay? So, ibig sabihin, maganda po ito. Itong nagaganap na to, ang tingin ko nga rito yung ano eh, yung uh, issue ng Lisa Lisa na to, Lisa Soberano, uh, nag-open po siya. Marami nagkukundi na kay Parlade. Sinasabi bakit ganun? Katulad nito, nadagdagan na naman si Joel Lamangan, yung Vatican director. Ito yung sinabi ni Joel Lamangan eh no. Katarantaduhan niya. <laughs> He is the one who needs re-education si Parlade daw. Karapatan ng sinumang babae ang tumulong sa taong gusto niyang tulungan. Ano ba ang pandemya? Wala na ba silang magawa? Ito po yung maling ano eh, maling reaction. Ang tingin ko maling reaction to sa sa pinos neto ni Parlade. Ang linaw naman po. Siya nga po yung nagsabi. Si Parlade nga po, si General Parlade nga po nagsabi na huwag nating i-red tag. Huwag nating i-red tag si Lisa Soberano kasi hindi naman siya, hindi pa siya NPA. Ang ibig sabihin ni Parlade, ha, eto, eh, direkta naman sinabi niya eh. Pag hindi ka tumigil dyan, ma-influensya ang kanyan, baka maging NPA ka. Eh, gusto mo ba tapos nag siya ng mga pangalan ng mga dating Gabriela? Yun yung dapat sagutin ng Gabriela eh. Direkta nang binato sa kanila. Hindi, yun yung hinihintay ko sagutin nila Direkta na silang binatuhan ng mga pangalan na dating mga membro ng Gabriela na naging NPA. Ano pa yung sinasabi nila na uh, bintang kay ng bintang, asa ng ebidensya? Nagbigay na ng ebidensya si General Parlade, may mga pangalan, di ko na lang mabanggit kung sino, yung mga namatay na NPA na dating mga Gabriela. O, oh, di maganda po yung debate, nakikita po ng mamamayan ngayon na may nagsasalita talaga, nag-ako sa sinimulan ni uh, Undersecretary ba, si Badoy o Assistant Secretary. ah uh, sinimulan ni Badoy, ni Loren Badoy na akusahan sila na sila ay mga CPP-NPA. Tapos eto sinundan nito ni parlade Maganda po, nagkakaroon ng debate. Eto namang mga inakusahan, tinatanggi nila. So itinatwa siya ng isang uh, pangunahing leader ng kanilang simbahan, si San Pedro, at sinabing hindi kilala. Anyway, ah uh, pwede na kasi tinatanggi nila na sila ay miyembro pero sabi nga ni Secretary Badoy, magre-resign siya kung kukundinahin ng grupong ito, yung Makabayan Black. Kukundinahin nila yung ginagawa ng itinatanggi nilang grupo. Eh, madali kasing magtanggi na hindi kami membro niyan. Pero, ikundinan nyo yung ginagawa ng anti-mamay-mayan grupo na yun. Eh, magre-resign si Secretary Badoy. Di ba yun yung hamon sa kanila? Kaya po, ganun po yung gumaganda po ngayon. Namumula tuloy ngayon yung mga yung mga mamamayan na walang alam. Ako ah uh, siguro ang immediate reaction yun nung pinatanggal ni ni Yormi Esco, no? Na bakit bakit niya pinatanggal? Siguro ano siya, uh, supporter. Huwag naman agad-agad. <laughs> supporter agad pinatanggal lang. Siguro isang usapan kay Anyo. Ngayon kung kung hindi na paliwanagan ni Anyo si Mayor Isko, ganun talaga yung posisyon niya na bati-bati tayo kahit NPA. Eh tsaka natin kundi na. Kasi walang effort eh, di ba? Kung ako kasi yun, uh, kahit pa pinuno tayo ng isang ano dati, maliit na institusyong pang uh, pa, sa gobyerno. Ayun kung nang pinakikialaman yung maliit na ano ko, dapat kung merong kung papasok kayo dito sa akin teritoryo, magpapaalam kay sa akin na may gagawin kay diyan. Baka miscommunication. Hindi ako naniniwala na hanggang ngayon na ha? ewan ko lang ah, uh, marami pa namang araw para magpakita si Yormisco. kasi pag may debate ng ganito hindi na po, po pwedeng wala kang papanigan. No? So, so, panawagan natin kay Yormisco, kanino ka ngayon papanig? Bigyan nyo naman ng pagkakataon. Di, Narupulin pa lang, eh, inakusahan na. Simple lang naman yan, di ba? Kung pro-government ka ba, para sa gobyerno ka ni Pangulong Duterte o sa mga kumakalaban sa uh, gobyerno ni Pangulong Duterte. Wala po kasing gitna. Hindi ako naniniwala na uh, depende, depende. Well, depende, depende. It's either ikaw ay makapabor ka dito sa ating uh, mahal na Pangulong Duterte o kasama ka rito sa mga kumukontra. Yun lang naman yung ano. Pero sa daming beses sumuporta si Yormi sa ginagawa, sa dami yung pronouncement na pagsuporta kay Pangulong Duterte, eh, bigyan niyo naman ang eh, chance. Yung dalawang ano nga, nag-aaway. Yung dalawang speaker eh. Nag-aaway. Pareho nilang sinasabi na pro Duterte sila eh. Natapos yung away nila o oh, buhay pa rin naman, buo pa rin naman yung pro Duterte group. Kaya ganun po yun. Ako kasi mas ano eh, mas, uh, ang iniiwasan ko po kasi yung samantalahin ng mga kalabang political ni Pangulong Duterte. Ayan na. Eto na. Yung isa nilang supporter na si Yorme. Pwede na nating ano yan. Na, na, nakukuha nyo ibig ko sabihin. Eh kahit papano, ma, malakas yan si si Yorme. Isko. Pero hindi pa pwede siyang uh, magpa-petix-petix na hindi siya po posisyon. Kaya nga maganda itong nangyaring debate. Lahat ngayon, tsak po posisyon. Makikita natin yung mga lalo na yung mga nag-ambisyon sa mga national. O tignan niyo, yan, pumosisyon na si ano, di ba? Pumosisyon na yan si Conte virus na galit siya kay Parlade. Mga ganun. Tatandaan na natin yung mga posisyon nila ngayon para pagdating sa eleksyon. So binibigyan pa rin natin si si Yormey ako kasi uh, iba yung salita-salita lang sa mga ginagawa eh, no so ako hopefully eh maiisip ma, magkaunawaan si secretary anyo sa gusto nila no bakit sila nag bakit nila sinusuportahan yung pagkakabit ng mga tarpaulin na to at uh, si Yormey bakit naman niya pinatanggal yung party niya Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong uh, pagtangkilik sa ating channel. Huwag po kayong magsasawa. Dito po, araw-araw tayong magkikita. Pensya na kay kanina kasi uh, malakas ang ulan. <laughs> Alam nyo naman. <laughs> yung internet ko rito parang buka-buka eh. Nag-apply na ako. Dumating na yung mag-upgrade. Wala naman kami. Eh, tinangay ko yung ano.